Okay. Bato, bato, pig. Juan, pilde. Awa na. Welcome to my channel, guys. Sama kayo. Christmas party na mi guys sa mong parish Christmas party ni guys. Na presentation na mga nakita ko sa likod na mga pang-raffle ni siya guys. Para grand prize siguro ning stand fan, electric fan. Stand fan, electric fan. Tara guys. Hi guys, kinirato ang i-vlog guys kay saba kayo then na mga music makuanta makapiright ta guys, so kani sa lang guys ha kay sa to ang parish Christmas party ni guys, so kanira tong i-vlog karon guys ang mga naikanta nga nanaykon og kanang naay games ani guys nga mahitabo. Namukanta na ko na siya nito sa mga tingol ko na naintanta itong pouch. Ako ni Madoy Lipsing. Nay maning makabungog. Narag maning nga makabungog. 2, 3, 4. 17! Dagan kayong tao guys sa mong parish Christmas party. Yakay! Oh, ayahay kayo! Oh, Nakasipin namin na magpapastart ang luha, no? Nakaatat, nagsipin namin. Dagan kayo sa lamat, doktor natin si ano? Ayos na, ganun, sinta na nagawag yung ron, kung nadilihan kasi yaman mo na, o ba ka nagawag sa ano? Napa ba? Ayos na. Kahit 8 pa, pag-8 sila ka meron. usahay. Ikaw may judge ni. Ikaw may judge ni. Nandadagdag ka ninyo. Bigyan mo na ninyo. Kawan ninyo. Pag-alugan mo. Kinahanas na. Kinahanas. Okay, Ako, tigil mo na. Si Atty. Gagigil, nagagawan lang mo. okay. Okay, so balik ko na ka. Kaya daw no? So, ako ba ito matopik mo? Ato mo sa taas. Ako ito matopik. I-down na ninyo mo. Muna ito'y final. Once na mapilti mo, inyong ihatag sa inyong opponent, ang inyong kwarta. Kung kinsa itong last na kudaong, maka-kwarta o pinaman, 1,600. O basta mag-iyan na ng 50,000 na inyong igunitan karon. Okay. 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 Trial. Okay, trial. Heads up, everybody. Wait, kita saya kay nasa kada ka tanaw. Gamay ka sa nila. Appeal judge Jar. Okay. Okay, trial. Ayaw ko tanaw na ko sa langit.
Away natin reggae na ito. Okay. Ready? Go! Bato, bato, pick! Trial na ito, trial. Trial lang, trial. Pagkalugso sa dugo pa. Rola pa ito, trial pa, trial. Okay, ready? Mga namin final. Okay, final sa mamili, gatag na inyong buwan. 50 pesos, okay? Okay. Bato, bato, pick! So, naay tendency yung patay, no? Naay nagkabla. Kita ka nagsabat. Isa nagkabla, raise mo sa tamaan. Gano'n na po live? Gano'n na mapupuan? So, except kata graceful. Ano ka na? Okay pa? Oh, okay pa, okay. Ang mga tapang. Okay. Kari, Kita na kamu tapang. dito, bigay dito din eh. Okay. Bato, bato,